Samantala, Idol, paggamit naman ng stabs sa pamimigay ng relief sa Alaminos City, iginiit para sa detalye kasama natin, Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Iginiit ng pamalampang lungsod ng Alaminos ang kahalagahan ng paggamit ng stab sa pamamahagi ng relief sa mga apektadong residente. Ang bilang ng stab at individual na nakalista dito ay base sa master list o populasyon ng lungsod. Ayon sa alkalde, hindi naman nangangahulugan na hindi na makakatanggap ng relief ang mga kabahayan o pamilya na hindi nabigyan ng stab. Binigyang diin din nito ang delay na maidudulot ng house-to-house na pag-aabot ng relief sa abot 30,000 kabahayan sa lungsod na suwestyon ng ilang residente. Layunin ng stab na mapabilis at maging patas ang relief distribution at maiwasan na may madobling mabigyan para lahat ng benepisyaryo ay makatatanggap. Inabisuan ng mga residenteng hindi nabigyan ng stab na makipag-ugnayan sa Barangay Council upang maberipika ang paninirahan sa lungsod. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.